It's raining. Wow. Kaso na-upgrade ng cruiser. Ito mas madali. Ha? Doon, sabi nila pag umaahon ka daw, huwag kang titingin sa dulo. Kasi pag tumingin ka sa dulo, manghihina ka. Kaya dapat sa baba ka lang titingin. Tapos i-pacing mo lang. Matarik pa nila. Sabi nila hindi na matarik. Susubukan natin kung kaya ng gearing. Ayan. Tumitas pa.
Kinapos. Kinapos. Kinapos tayo. Iisa na. Kinapos. Hi there. Hindi po tayo naka full face. Kaya ingat-ingat lalo. Full face headgear. Wala rin po tayo knee pad, elbow pad, at lahat ng pad. Sarap naman gamitin ang XP. Ano pa? Woo! Lakas naman. Kaya. Baliwala kay Karom. Jep. No, sir. Baliwala lang sa inyo. Hingal na ako. Yes, sir. Assalamualaikum. Naninibago ulit sa ahon. May shaking tuhod pa. Basta ang technique lang eh. Tira-tirik, di ba? Ayan, matatapos natin. Actually 17 km lang yun halos eh. Kaso ahon lusong nga eh. Off-road pa. Eh sa road eh 60 kaya. 60 km. Napatak ng ulan. Ano kaya? Ano mga idol? Napatak ng ulan. Kita nyo yan mga idol. Ang ganda ng view, diba? Kaya yan ang pampalakas ng loob nyo. Para kayanin nyo. Ang ahon na to. Doon sa unang ahon ginamit ko yung 42 and a half kong gear. Yun yung aking sapatos. Naglakad ako. Hindi kaya eh. Ito. Banat lang tayo. Napatak ang ambon pero mukhang dami. Hindi lalakas siya. Bagal bumaba. Ayos tong aking shifter lever dropper po shifter. Itong aking ano lang dropper po spring. Hindi pa ako sa bigot. Tumagot. Ay, sorry mga doon. Pwede ako dumadaan sa kanan. Spin lang. Shout out Joseph, Kaed, Larry at Noni, mga hindi tumuloy. Ito ako, sinatsyag. Wala tuloy ang kasabay. Tama nga, wala nang siklista.
Sa likod meron, sa unahan wala na sila. Nakatambay siguro sa may bunganga ng ano yun. Meron siya. Shukran. Thank you sir. Shukran ha. Power. There's more power. Say hi to my channel sir. Bye. The Saudi cyclists are here with me. Yeah, the cyclists. Aywa. With box is not power. Power, yeah. Double some power. Please, hold on. خلاص. Mga idol, ulam. Naulam po ito ha. Twin Peak. Lang. No more ha? Raw ha? Napihin ha? Like this. Ba't mungkin sway-sway ha? Ano siya piyaho weather? Ada nos. Mga idol, inabot po tayo ng ulan sa PU Trail. Kasama ang mga napasama tayo sa Jeddah Cyclists. Very nice. Woo! Lumakas na po mga idol ang rain. Alatul! Alatul Moya! Woo! Tumitindi na po ang ulan. Papunta po kami, ewan ko, paleta ata 366 tong direction na to. Oh, very nice ride. Mashallah. No lightning, ha? Mapi karabahin, ha? Baden mo. Mapi ro kalaba, ha? Karaba muskila. Taufik ya. Baden mo ya, baden karaba mot. Aywa. Mapiro Tower, Baden electricity. Huh? Mapiro Tower. No, outside here. Commander. Under Mapi muskila? We are not close to. Ah. Ada 366 or paleta that one? From here. Yeah, la suya. Dito malaking bagay yung trapper ko si Kupal. What a ride! I miss the rain. Yep. Woo, it's raining. Wow. Walking. Ah. This. Mobile, last and plastic, sir. Yeah. Well, come put it in your bag. I cannot see anything because it's raining in the mountain. Strong rain.
Nagpahinga din sa wakas. Ayan o. Sinudol po. The Cube Boy. Tinalo po tayo ng babae. Nakaros ko. Di bale, marami naman akong baon na dahilan eh. Umulan kasi, madulas, hindi ko kinaya. Kulang pa sa hatak. Napakalinis po. Napakaliwanag. Tinalo po tayo ng babae sa ahon. Yun o, nagtulak din naman. Ito pang isa. Ayan o, isa pa o. Isa pang tumalo. Scott scale 900 series. Ayun o, nakamaganet. Nakamaganet gear. Bert, ang tanong ng sambayanan, meron ka naman 51, bakit 42 na pang ginagamit mo sa gaa? Balik mo na lang kita 42. Ibig sabihin, wala kang power. Kahiya-hiya ka. Mag-fix gear ka na lang. Hayop ka. Pa-big ring, ano tawag doon? Pa-big kasit ka pa? Pa 1 by 1 by pa?